Guys, so yes, namin sa Baybay. Oh, kay magpa-blowout si Libran kay nagsweldoan siya sa YouTube. YouTube. Basta mo na to. So, yes, tanaw na to og pila iya sweldo. Asa ka meron? Saan kaya kami dadalhin ng sweldo ni Libran? So, direta makahiba og pila kay sweldo ni Libran. Kaya ang iyang giingon 50,000 kuno. Tanaw na tag 50,000 magkano palit na niya, Prince. Palito na niya tanan tao sa mang inasal, iya na librehan. So natay ko sa mang inasal. So maka-copyright kuno kay Nay Music. Ayo lang i-copyright YouTube kay di man na mo matangtang. So I'm at Mang Inasal Baybay City, Leyte. And Prince. And family. Namin gihuwat sa Ate Ligi. Ang among kinakusgang. Magmamang inasal ba tayo? Let's go. Baka sa dami ng kakainan dito, sa bahay na kami kakain. Kasi hindi pala kasya sa budget ni Libran. Yung 50,000 baka 50 lang. Hindi natin alam, guys. Kaya ating tutuklasin ang pinakatago-tagong sikreto ni Libran. So if you're gonna go outside, don't forget to wear face mask and face shield. And of course, sanitize your hands and your face. That's it, guys. In order to stay healthy and stay pretty. Naka-decide na may asa may mga on. Barbecuehan. Unsay pagkaon na dito? Kaan, barbecue. Unsang klase nga barbecue? Barbecue steak. Kaan, chicken barbecue, pork barbecue, nay atay, nay isaw, nay dugo. Tama mga akon. So, muna ni blowout ni Libran. Yes. Patakaran siya ang storya 50,000. Kaan na dito? 5,000 na. 5,000 na dito. It's a prank. Baka sa susunod magiging 50,000 i-blow up na. Pagdong babangkunan magputpot. Malapit na kami sa aming paruroonan. At ayan na po, nandito na po kami sa gate. Dali lang niya, dali lang po. Kain na naman pala dito. Late. Ha? Dry.
among mind, naaday mi sa Elmer barbecue store. So yes, I'm so hungry. I want to eat. So yes, how's your day? Ako na magjaw-jaw dali kay wala si Libran kasi mo to. He's busy. How's your day, guys? Para Yes, it's almost 2 o'clock and it's still our lunch. Because we need to speak English in order to understand the other viewers who doesn't know how to speak our language, right? Yes, especially those viewers who's sa tubig. Especially to those viewers like the Arabo people. Huh? Should we speak Arabo? Yeah. Arabic? Arabo. Dawer. So yes, their food really tastes good. So you should taste it too. Motto daw ng bansa natin ay it's more fun in the Philippines. At higit sa lahat, ang presidente natin ay pandak panot. Ang hindi magkalat nito, pangit. Ipasa mo sa iba nang mapasaya mo naman sila. More fun in the Philippines. Dili mo kumpiyansa sa babaeng kutot. Kay kung makahutot, sigurado bulsa ninyo buslot. Kung babae gani uyabon, ang lalaki pagastoon. Kung bayot gani uyab, ang bayot puduyon. Kaloy sa bayot. Huwag naman ganyan. Asawa versus kabit. Guwapa man gud ko kaysa nimo maong imong bana ako'y gusto. Asawa, hawa ka kilati sa imong kagwapa di ka afford og brand yung nga bana mao nang mipunit kag use na. In short, imong kagwapa pang ukay-ukay ra. English, I'm the happiest person when I saw your face. Bisaya, ako ang pinakamalipayong tao kung gabso na ko imong naong. Unsan eh, ang mga babae parang TM astig. Ang mga kabit parang smart, connecting people. Ang mga nakikipagrelasyon sa matanda, mayaman, parang talk and text, gumagaan ang life. Ito pa ang matindi, ang mga malalandi, parang globe, go lang ng go. Nakagjaw-jaw man? Okay sa. Assist na naman, mag-assist na. So, matay lang mga hugot. Nakay hugot pa? Wala. Na. Sige. Akong belt, hugot kayo. Nakoy hugot. Nakoy pangutana. Kana po ang star. Ha? 10, kana po ang ingon ang star. Star. Onsay Tagalog sa bituin. Ha? Onsay Tagalog sa bituin. Tagalog sa bituin? Bituin. Tagalog bita na bituin. Between. Ah, between? Tagalog. Pagitan. Oh, pagitan. Pagitan. Parang ang ngipin. Ah! Wala akong sinabing pangalan. May pagitan. Parang ang ngipin. May windows. So na ang among puso. May pa ang rice. Kay nay puso. Ikaw walang puso. Magbudol-budol na naman kami. Pero budol na may ano, may plato. Walang fight. Ano tayo? Sa totoo lang guys, ang nilibre lang talaga ni Libran po ay ang puso lang talaga po. Yan lang po ang aming kakainin ngayon kasi diet kami. Na may soft drinks. Istorya po diha
Isa rin. Hi! Taasan na mag-istorya eh. Hayo na. Taasan na. Sumo, puso ko. 2, 4, 6, 8. Salamat sa puso. Kuha nga duha. Okay, mamaya. Napo pa siguro na yung madagdag niya. Kuha nga duha ba? Di ba tuwag mo tayo magkuhan? Reklamo dahil. Ako muraglima man akong mahortan eh. Ha? Muraglima ka puso. Cute parang ako. This is worth 15 pesos. 15? Char. Ambot dito. Pila. Sus ka na. Awa dong. Tagaan mo rin din mo. Lagi? Yung Kung 20 ka pa. mas maragtag to ano eh? Gis? Ambot? Mabuti pa yung puso ko. Malaki kasi siya 3. Ay, sorry. Ayaw mo reklamo kay kung kamo magnegosyo, ingani na labaw pa siguro. Pagkata na si Bibi, sa ikasulti niya sa... Oh, ikaw na po. Ikaw. Bakit ako na naman? Magay? Bibi, ang sa ikasulti niya mo sa puso. Puso. Baka ko na siya isulti. Ang sa ikasulti niya mo sa puso. Hindi mabusog na Kanya niya. na kayo. Pakiga na ron. Ba siya ng Ganag-ganar din na. Shout out. Shoutout sa'yo. Ganda mo pa rin. Mukha mo si Joao. Kisa na? Wow? Joao. Kisa na, Jowaw. Artista nga. Na. Jowaw. Sa Bisaya, unsa may Bisaya sa Jowaw? Jowaw? Bisaya niya? Giuhaw. Hala. Ha ha ha. Ha ha ha. Nakakatawa yun. Op, nanay ko an. Hala. Yes. Na tayo. Ang lumigaya ako sa piling mo. Hello? Sige, mana lang ako na. Ay, reply na lang ba? Oh, gawa na siya, gawa na. 23, So, andito na ang lumi. Ayun na lang siguro. Basta ka na lang. Ito, 77 lang. Wala. Cancel na ito, mama. Sige. Sige, ma'am. Kaya lang. Sa sayang mga araw, Sige, ma'am. ako Salamat. ay nagugutom. Gusto ko nang kumain sa iyo. Rar. Okay na. Face the ring. Ungay naman yun. Kami ang kalaya sa may lamig dito. Kami? Ito. Ano gawin? Ang lamig ko. Kumain ko pa. Simo pa na. Tapos na kaming kumain. Asa sa bag ni Papa na minakbay? Watang. Ha? Say ikasulti mo sa barbecue. Huwag niyong pagulo. Ha? Ayaw pa kapuya. Say ikasulti mo sa barbecue. Huwag niyong pagulo. Lola, pinagkakasin mo. Sa Bisaya, Ayaw pagura. chicken or beef? Chicken? Ay, sorry. Pork? Ay. Tinidor or kutsara? Hi! So, we're done eating our lunch.
slash snack. Yes. Thank you, Lord, for the blessings. Thank you, Libran, for the blowout. So, muna. Mangulit na may. Wala na may kaya nabusog na may katawag na po. Na nag-take out na siya. Ano yan? Siya tao yan na nabusos niyo. Sagdi lang. Ganyan talaga ang buhay. Para mabuhay, kailangan ka magputos. Saan tayo ngayon sa... Uuwi na tayo. Saan tayo, ano natin, saan na... So, kasi wala kaming pambayad, may maghuhugas. Si Libran maghuhugas. Bumaya na ako pa kanita. Ay, Brian na ikaw na bistorya? Magtutukla ka. Oh. Hindi na busog ko. Hi, guys! Wala to. Taso pa na mag-story. Twinkle, twinkle, little star, how I want